Pinagkasundo ni Kristo Ang Diyos at mga tao Kaya't napatawad tayo Hallelujah. Sumainyo ang Panginoon at sa Mary. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umahon si Jesus sa kaburulan, kasama ang kanyang mga pinili. Humirang siya ng labing dalawa na tinawag niyang mga apostol upang maging kasakasama niya Suguing mangaral, mangaral at bigyan ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo. Ito ang labindalawang hinirang niya. Si Simon na tinagurian niya ng Pedro, si Santiago at si Juan na mga anak ni Sibedeo. Sila'y tinagurian niyang Bornerges na ibig sabihin mapupusok. Sina Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Santiago na anak ni Alfeo at Tadeo, si Simon na makabayan, at si Judas Iscariote na siyang nagkanulo sa kanya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isa Kristo, Magsiyo po muna po ang lahat. Good morning po sa inyong lahat. Batiin muna natin ang mga katabi natin. Good morning. At mga kapatid, tayo po ay nasa araw ulit ng biyernes sa ikalawang linggo sa karaniwang panahon. Araw ng ating dibusyon. Bigyan natin ng palakpak ng papuri at pasasalamat ang ating mahal na pong Jesus Nazareno. No? Biyernes, ito raw ang araw na hinihintay din ng mga masisipag na mag-aaral at manggagawa. Ito yung matagal ng kasabihan, TGIF. Alam niyo yun, di ba? Thank God, it's Friday. Salamat sa mga taong nagpapagod nagtitiis, nagsasakripisyo sa kanilang trabaho para sa atin. At Lord, salamat sa lakas, sa talento, sa kakayahan, sa kalusugan na meron pa rin kami para makapagtrabaho. Palakpakan muli natin ang ating Panginoon. Lord, thank you. Ah, kahit na medyo may edad na, malusog pa rin, nakakapagtrabaho. Kahit na hindi mataas na posisyon, kahit hindi malaki ang sweldo, may trabaho. Kaya ipaalala po ninyo sa mga katabi ninyo, sabihin sa katabi ngayon, wag kang tamad. Sabihin sa katabi, malakas, wag kang tamad. Diyos ko, mahiyahiya naman tayo. Itong mga may edad na, nagtatrabaho pa. Ang bata-bata pa, ang laki-laki ng katawan, buo ang katawan. Wow! Senyorito. Senyorita. Mga kapatid, sa pagsisimula pa rin ng bagong taon, aba, 19 pa lang po ng Enero sa pagsisimula ng bagong taon na ito, ito po yung magandang marinig natin sa ating ibanghelyo ngayon. Ang tunay na dahilan, ang tunay na kahulugan ng pagtawag ni Kristo sa labing dalawang alagad na tinawag niyang apostol. Makinig po kayo. Tinawag ni Kristo ang labing dalawa. Pinili niya sila hindi lang para manood, at humanga sa mga gagawin niyang kababalaghan hindi lang para makinig at tumunganga sa kanya hindi lang para kumain magpahinga kasama niya hindi lang para makilala katulad niya tinawag at pinili niya ang labing dalawa para matutong mangaral, magpakain sa nagugutong, pagalingin ng mga may sakit, at maglingkod sa mga tao. Sabi nga, sila ay makikilalang tunay na alagad ni Kristo dahil sa kanilang mabuti at tamang ginagawa. Sila man ay binigyan ni Kristo ng lugar, ng oras para magpahinga, di ba naalala ho ninyo? Pagkatapos silang magpagaling, mangaral, anong sabi ni Kristo? Pumunta kayo sa ilang na lugar, magpahinga kayo. Alam ng Diyos na papagod ka rin. Huwag kang magpanggap. Huwag mong lukohin ang sarili mo. At huwag mong lukohin ang mga kasama mo. Alam ng Diyos na papagod ka rin. Kaya gusto niya, nagpapahinga ka rin. Pero, kahit binigyan niya ng oras at lugar na magpahinga ang mga alagad, hindi naman niya hinayaang magsayang lang sila ng oras at lakas para magtrabaho sa kanyang ubasan, para paglingkuran ang kanyang kawan. Kaya mga kapatid, mga kadeboto, Araw-araw, bilang mga mabuting kristyano, bilang mga tapat na diboto ng poong nasareno, labanan mo ang matinding tukso ng katamaran. Huwag kang maniwala sa kasabihang dibale ng tamad, hindi naman pagod. Huwag kang maniwala doon. Ang paniwalaan mo ay itong Maniwala ka. Walang masasayang napagod sa mga taong masayang naglilingkod. Walang mas masasayang napagod sa mga taong masayang naglilingkod. Kapag kontento, kapag masaya, kapag tapat ka sa mabuting bagay na pinagpapaguran, pinaghihirapan mong gawin, hindi ka masisira, hindi ka mapapatumba ng anuman o sino na hindi na nga naniniwala, sumusuporta, ay pilit pang nangungutya at naninira. Sa puntong ito, mga kapatid, tularan natin ang diskarte ni David sa ating unang pagbasa, laban kay Saul. Anong nangyari kay Saul? Nagselos, na insecure, na inggit kay David. Pero nilabanan ni David ang tukso na gumanti ng masama sa pamamagitan ng paraan ng pagsunod sa pinagagawa ng Diyos sa Kanya. Katapatan lang sa pagtupad sa Kanyang gawain at misyon. At tama, mabuting desisyon. Ito ang pinangtapat niya sa kasamaan ni Saul. Simple lang. Kapag marami ng balakid sa paligid mo, tumingin ka sa krus. Focus. Focus alam mo kung ano ang mabuti at tamang gawin. Kahapon, Webes, bumalik na tayo sa ika nga ay regular programming ng ating feeding program, ang ating I Thursday. Kahapon, malaki ang nabawas sa mga pinapakain nating mga street dwellers. Nung December, umabot na tayo sa 500. Kahapon, 219. Aba, kalahati ang nawala. Sabi ko, anong nangyari? Pare-pareho sila ng sagot. Nahuli, Father. Maraming nahuli. Nagkakahulihan. Well, siguro bilang respeto, ginagawa lang ng otoridad ang kanilang trabaho. Pero sana, walang pisikalan. Naalala ko minsan, may nagsabi sa akin, Father, hindi kaya tuluyan nyo na silang ginagawang tamad at umaasa na lang? Sa ngayon, sana, kesa sa kasamaan at kasalanan, sana, simbahan pa rin ang naaasahan nila na tatanggap maniniwala at tutulong sa kanilang kakayahan para mabuhay at kung sakali, mamatay man lang ng maayos-ayos sa mundong ito. Sa tulong ninyo, mga kapatid, kahapon, masaya sila nung sabihin ko sa kanila na ngayong taon na ito, unti-unti, dahan-dahan, tutulungan na rin natin silang makapaghanap buhay. Sa pagkapatuloy ng misa natin, mga kapatid, tandaan po natin, walang taong pinanganak na tamad. Walang taong nilikha ng Diyos para maging problema at pabigat lang sa buhay ng iba. Tulad ng pagtawak ni Kristo, tulad ng pagbibigay ni Kristo sa Kanyang mga unang alagad ng kapangyarihan ng kakayahan, nilikha tayo ng Diyos ng may angking kakayahan, kaalaman, hindi katamaran, para mabuhay at mangaral ng may dangal. Ang pag-iisip, ang pagsasalita, ang paggawa ng masama, yan ang dapat mong tinakatamaran hanggang tigilan. Pero ang mabuhay at ang mamatay sa paggawa ng kabutihan, yan ang dapat natin pinagsisikapan at lalong dinadagdagan wag kang tamad Amen